Determine the sum and the product of the roots of the quadratic equation below. First example, we have x squared minus 8x plus 15 equals 0. Yung iba ang gagawin dyan, solve muna nila yung given equation gamit ang factoring method o kaya naman gamit ang quadratic formula. Tapos yung nakuha nilang roots, i-add nila at multiply para masagutan yung tanong dyan. Ngayon, meron tayong alternative way na pwedeng gamitin na mas mabilis para maibigay yung mga yon. And that is by using the sum and the product of the roots formula, also known as the Vieta's formula. Paano yun? Para magamit yun, kailangan nakasulat muna yung equation sa standard form. Tapos, ibigay mo yung values A, B, and C. In our case here, ang value ni A, B, and C ay 1, negative 8, and 15. Ngayon, yung formula for the sum of the roots, ito, x sub 1 plus x sub 2 equals the opposite of the value of B over the value of A. Anong value ni B? Negative 8. So, substitute mo dyan. Ang magiging strategy natin, kapag ka sinubstitute natin yung value ni B dito, kunin nyo na agad yung opposite niya. Anong opposite ni negative 8? Okay, 8. Tapos, over or divided by the value of A, which is 1. Kaya magkakaroon ka dito kapag sinubstitute mo, magiging x sub 1 plus x sub 2 equals 8 over 1 na lang. And of course, ang final answer dyan ay 8. Yan na yung sum ng mga roots. No? Nakuha mo yung sum ng mga roots without actually solving the given equation. Ngayon, para sa product of the roots, ang formula ay x sub 1 times x sub 2 equals the value of C over the value of A. Pareho silang over the value of A. No? Next, so substitute na natin. Value of C, 15, over the value of A, which is 1. Hindi mo na kailangan magpalit ng sign kasi ang sabi ng formula ay value lang ng C. Unlike kanina, opposite daw, kaya nagpalit tayo ng value. Yung negative 8 naging positive 8. Dito, wala, diretso lang. Kaya magiging 15 over 1 lang yan. And final answer, 15. Yung sum ng mga roots ay 8. Yung product ng mga roots, 15. Now, ano ba yung gamit niyan? Actually, marami siyang application talaga. At isa na ron ay pwede mong masolve yung equation gamit yung sum and the product. Paano? Yung 15, yung product, isipan mo ng factored form. No? Dalawang numbers na kapag pinag-multiply ay 15 ang labas. Ano yung mga possibility doon? Meron tayong 1 times 15, saka 3 times 5. So, dalawang pairs yon. Ngayon, aling pair ang kapag pinag-add mo ay 8 ang labas? Answer, 3 and 5. Yun na, 3 and 5 ang roots ng given quadratic equation. Ipakitang isolve natin yung given quadratic equation gamit ang factoring method o kaya naman ng quadratic formula. Tapos try natin i-check kung tama ba yung binibigay ng formula na yung sum ng mga roots ay 8 at yung product ng mga roots ay 15. Now, gamit ang factoring method, ang factored form yan ay ito. Tapos yung bawat factor equate natin sa 0, applying the zero product property. At yung mga roots ay 3 and 5. So clearly, 3 plus 5 is 8. Tama. 3 times 5 is 15. Tama din. Next. Second example, meron tayong x squared plus 3x minus 10 equals 0. Ayan, we are lucky because the given equation is already written in standard form. Kung hindi pa, kailangan nyo muna i-rewrite siya in standard form. A, B, and C ay 1, 3, and negative 10. Sunod ay sulat na natin yung formula, the sum formula. Ang sum formula ay x sub 1 plus x sub 2 equals negative b over a. Pwede naman na dumiretso kayo mismo dun sa substitution, lalo na kung memorize yun yung formula na madali namang i-memorize. So substitute natin, ang sabi ng formula ay opposite ng value ni b. Katulad kanina, kapag ka-substitute nyo dito ay diretso nyo na. Yung 3 magiging negative 3 pag sinubstitute, tapos over the value of a which is 1. So, final answer, negative 3. No, minsan nga, may mga estudyante na hindi na nila kailangan yung solution. No, titignan lang nila yung standard form ng given equation, tapos mabibigay na nila yung sum and the product of the roots.
Next, ang product of the roots formula ay x sub 1 times x sub 2 equals c over a. Kaya naman, ang final answer dyan ay, ayun, negative 10. Tama? Negative 3, negative 10. Try natin, i-check. Gamit ang factoring method. Ang factored form niyan ay, ayun. You can check it on your own. Tapos, equate to 0. And the final answers are 2 and negative 5. So, tama. Try natin. 2 plus negative 5 is negative 3. Correct. And 2 times negative 5 is negative 10. Correct also. So, tama talaga yung formula. Next example, meron tayong 2x squared equals 3 minus x. Obviously, hindi siya nakasulat sa standard form, kaya gawin mo natin standard form yan. Na-imagine nyo na ba yung standard form yan? Ibigay na agad yung value ng a, b, and c. Pwede naman yon. Lalo na kung hindi naman pinupuntusan. Nasa instruction naman yan ni teacher. So, ang values ni a, b, and c ay 2, 1, and negative 3. Okay, tama. Next formula, the sum formula ay x sub 1 plus x sub 2 equals negative b over a. Substitution, yung 1 magiging negative 1 over the value of a, which is 2. Kaya yan ay magiging negative 1 half. Siyempre, final answer na yan. Sunod, x sub 1 times x sub 2 equals c over a. Ang c natin ay negative 3, ang a ay 2, kaya pag sinubstitute, magiging negative 3 over 2. Kamukha nito, yan ay final answer na rin, kaya yan na ang sagot. Sir, pwede po bang gawing decimal yung mga answers namin? Pwede naman. No? Pero, I advise na iwan nyo yung mga answers nyo sa fraction form kahit na improper sila. Okay lang yon. Fourth example, we have 10x squared plus 15x equals negative 4. Again, kailangan naka-standard form mo na yan. Ililipat mo lang itong negative 4 sa kabila, magiging positive 4. Kaya ang ABC natin ay 10, 15, and 4. Sulat yung formula. X sub 1 plus x sub 2 equals negative b over a. Substitution, itong 15, kapag sinubstitute, magiging negative 15 over 10. Final answer, negative 3 over 2. Bakit? May common factor sila na 5. Divide natin pareho by 5 kaya magiging negative 3 over 2. Next, product of the roots formula. X sub 1 times x sub 2 equals c over a. Substitute natin si c ay 4. Ang a ay 10. Kaya meron tayong 4 over 10. Final answer, 2 over 5. 4x squared minus 100 equals 0. Naka-standard form na yan at obviously wala yung linear term. Kaya ang ABC natin ay 4, 0 ang value ni B, tapos si C ay negative 100. Formula, x sub 1 plus x sub 2 equals negative B over A. Ano, memorize na ba? Dapat memorize na yan. Ang sum ay negative B over A lang. Opposite ng 0 ay 0 pa rin. Kaya magiging 0 over 4. Final answer, 0 divided by 4 is 0. Sunod ay product, which is equal to the value of C over the value of A. Yan ay magiging negative 100 over 4 at final answer natin ay negative 25. What do we observe? Kapag walang linear term, automatically, yung sum ng mga roots ay 0. Kasi nga, sa formula, magiging 0 yung numerator. Sunod, we have 18x squared plus 30x equals 0. This time, ang wala ay linear term. A, B, and C ay 18, 30, and 0. Substitution, magiging negative 30 yon kapag sinubstitute. Ayan, negative 30 over 18. Final answer, negative 5 over 3. Sunod ay product of the roots. C over A naman. 0 ang C, kaya 0 over 18. Final answer, 0. Ayan, kamukha kanina, what do you observe? Ayan, kapag walang constant term, automatically,
Si product naman ang 0. We have here a different set of problems. Instruction, write a quadratic equation in standard form with a given pair of roots. Dati, ang ginagawa natin, nakabigay yung quadratic equation, bibigay yung mga roots. This time, baliktad. Nakabigay yung roots, hahanap tayo ng quadratic equation na ang roots ay yung binigay. Okay, paano kaya yan? Let's have example. First example, we have 4 and 5 daw yung mga roots. Anong quadratic equation ang may ganyang roots? Pero bago yan, syempre, alalahanin mo muna dapat kung ano ba yung standard form. Ang standard form ng quadratic equation ay ax squared plus bx plus c equals 0. Ang isipin mo ganito, kailangan mo lang mahanap ang value ni a, b, and c. Kapag nahanap mo na yung tatlong yan, madali nang ibigay yung standard form niya. Isa-substitute mo lang dyan mismo. Paano yan? Gagamit pa rin tayo ng the sum and the product of the roots formula. Ayan, yung dalawang yan. We have sum and the product. Ngayon, ang gagawin lang natin ay babaliktarin natin yung kanilang position. Yung left side mapupunta sa right side, yung right side mapupunta sa left side. Ayun, tapos yan ay substitution na. Ang gagawin mo lang naman sa substitution ay susundan mo yung formula. Ang sabi niya, ang negative b over a ay equal sa sum ng mga roots. Kaya magiging negative b over a equals 4 plus 5. Pwede naman magkabaliktad dyan, kahit sino pwede mauna. Magiging negative b over a equals, ano yung sum ng mga roots? 4 plus 5. Tapos, pagsamahin niya, magiging 9. Sa kabila naman, ganun pa rin. Sundan mo lang yung formula. Sabi niya, yung c over a equals sa product ng mga roots. Kaya pag multiply mo lang yung dalawang yon, magiging c over a equals 4 times 5. Tapos, magiging 20 yon. Ngayon, pwede mo nang ibigay yung a, b, and c kapag nakuha mo na yung sum and product ng mga roots. Paano? Tignan mo yung denominator nila. Dapat pareho sila. Di ba pagka ganyan, automatically meron silang imaginary 1. Kaya no problem tayo doon dahil yung denominator nila parehong 1. Pag hindi pareho, kailangan magkasundo muna sila. Mamaya meron tayong example doon. So ang A natin ay sundan mo lang yung formula. Sabi ng formula ang A ay yung denominator ng sum o kaya yung denominator ng product ng mga roots. Nagkasundo naman sila kaya ang A ay 1. Tapos yung B naman, ang sabi niya ay opposite siya ng numerator ng sum. Ang numerator ng sum ay 9. Ang opposite niyan ay negative 9. Kaya negative 9 ang B. Tapos yung C naman, ito wala tayong problema. Sabi niya ay numerator siya ng product ng mga roots. So 20. Kaya ang A, B, and C natin ay 1, negative 9, and 20. Dahil meron ka ng values ni A, B, and C, pwede mo nang maibigay yung standard form. Ang standard form ay babalikan mo lang yon, sa substitute mo lang. Magiging 1, negative 9, saka 20. Kaya final answer natin ay x squared minus 9x plus 20 equals 0. Sir, pwede po bang magbigay ng ibang ng ibang sagot dyan? Pwede po ba? Pwede. Sabi niya kasi, write a quadratic equation. Hindi sinabing write the. Pag sinabing the, iisa lang yun, di ba? Kaya maraming possible answers dyan. Paano? Mag-multiply ka ng any positive real number dyan sa ating equation. Let's say, 5 yung factor. Bawat term, i-multiply mo sa 5. Yung lalabas ay quadratic equation din na ang roots ay 4 and 5. No? Any positive real number, pwede. Sunod, we have another example here, 2 and negative 7. Same process. Yung negative b over a equal kanino? Kayan, sa sum ng mga roots. So, kukopya mo lang, sa substitute mo lang, magiging 2 plus negative 7. Again, kahit sinong mauna, pwede. Kung saan ka komportable, gawin mo. Okay? Tapos, simplify natin, magiging negative 5 lang yan. And sa product naman, ganun din, c over a equal kanino? Sa product ng mga roots. Kaya magiging 2 times negative 7. And that's negative 14. Anong next step kapag may sum and product na? Kunin ng a, b, and c.
Ayun, yung A nila, yung denominator nila ay pareho na 1. Kaya walang problema. Ang A ay automatically 1. Ang B ay opposite ng numerator ng sum ng mga roots. Kaya yung negative 5, magiging 5. Yun ang value ni B. Tapos yung C naman ay ito mismo, negative 14. Hindi mo na kailangan palitan ng sign yan. Kaya magiging A is 1, B is 5, and C is negative 14. Final answer, x squared plus 5x minus 14 equals 0. Let's have a challenging problem. Dahil mga fractions, pagka ganyan, wag mong iwan. Same process lang naman. Negative b over a equals 2 over 3 plus 5 over 3. Pagsamahin yan, similar fractions naman, kaya walang problema. When you add similar fractions, kukopyahin mo lang yung denominator, yung numerator pagsamahin. Magiging 7 over 3. Sunod, yung c over a naman, yung product. Pag-multiply mo lang silang dalawa, kaya ganyan ang labas sa substitution. When you multiply fractions, you follow the rule numerator times numerator, tapos denominator times denominator. 2 times 5 is 10, 3 times 3 is 9, kaya 10 over 9 yan. Ngayong may sum and product na tayo ng mga roots, pwede nang ibigay yung values si A, B, and C. Ang problema, yung A natin, ang A sa sum ay 3, ang A sa product ay 9. Kaya kailangan magkasundo muna sila. Anong gagawin? Itong sum ang lagi mag-a-adjust. Mag-isip ka ng number na imumultiply mo sa denominator para ang labas ay yung denominator ng product. So, ano mo multiply mo sa denominator na to para maging 9? Answer? Ayan, 3. So, 3 times 3 magiging 9. Yung 7 doon, imumultiply mo rin siya kung saan mo minultiply yung 3. So, 7 times 3 is 21 over 9. Sir, pwede po pala yan? Pwede yan. Ang tawag sa mga yan ay mga equivalent fractions. Di ba? Pareho yung value nila. Hindi nagbago yung value nila. Pero nagbago yung itsura niya. Ginagawa natin yun para ma-meet yung condition na dapat yung denominator pareho. Para makopya mo si A. Ang A ay 9. Ang B ay opposite ng numerator ng sum ng mga roots. Kaya negative 21 yan. Ang C naman ay yung numerator ng product ng mga roots, kaya 10. Answers? We have 9, negative 21, and 10. Therefore, final answer, 9x squared minus 21x plus 10 equals 0. Let's have a more challenging problem. This time, meron tayong dissimilar fractions. Same process. Negative b over a equals the sum of the roots. Kaya negative b over a equals negative 1/4 plus 5 over 6. Paano i-combine yung dalawang yan? Yung mga similar fractions? Correct. Kailangan maging pareho mo ng denominator nila. Anong gagawin? Maghahanap ng LCM, ng least common multiple ng mga denominators. Anong LCM ng 4 and 6? 12. Correct, 12. Paano yan? Mga mabilisan lang. Multiples ng 4 ay 4, 8, 12, 16, 20, 24, etc. etc. Ang multiples ng 6 ay 6, 12, 18, 24, etc. etc. Saan sila una nag-meet? 12. Yun ang LCM nila. Ngayon, yung 12 na yun, divide mo ng 4, denominator, 3, times numerator, negative 3. So, meron ka lang negative 3 over 12. Yung pangalawa naman, ganun pa rin, same process, 12 divided by 6 is 2, times the numerator, 10. Kaya meron kang negative 3 plus 10. Negative 3 plus 10 is 7. Kopyahin yung denominator, 12. Kaya yun ay magiging 7 over 12. Kung di kayo ng mental, okay lang. Scratch paper para sigurado. Sunod ay C over A equals product ng mga roots. Kaya negative 1/4 times 5 over 6 yan. Numerator to numerator, denominator to denominator, magiging negative 5 over 24. Pwede nang ibigay yung A, B, and C. Problema, yung A dito sa sum ng mga roots ay 12, yung A sa product ng mga roots ay 24, kaya kailangan maghanap ng equivalent fraction ng 7 over 12. Yung 12 para maging 24, multiply mo ng 2. Kaya magiging times 2 tong denominator, times 2 din dun sa numerator. Magiging 14 over 24. Pwede nang ibigay yung A, B, and C. Ang A ay yung denominator nilang pareho ng sum and product. Kaya 24 yon.
Ang B ay opposite daw ng numerator ng sum, kaya negative 14. Ang C daw ay yung mismong numerator ng product ng mga roots. Kaya ang ABC natin ay 24, negative 14, and negative 5. Final answer, 24x squared minus 14x minus 5 equals 0. Last example na tayo. The roots given are positive or negative 3, the square root of 5. Can we recall, kailan lumalabas yan na yung mga roots ay opposite lang ng bawat isa? Ayan, kapag walang linear term. Tignan natin, dapat yung lalabas na standard form ay walang linear term. Same process. Yung negative b over a equals sa sum ng mga roots. Kaya i-add mo lang yung dalawang yan. Kaya magiging 3 the square root of 5 plus negative 3 the square root of 5. They are exactly opposite of each other, kaya pag pinag-add mo yan, lalabas ay 0. Sunod ay yung C over A naman, yung product ng mga roots. Ipag-multiply yung dalawang yan. Substitution, magiging 3 the square root of 5 times negative 3 the square root of 5. Now, how do we multiply such irrational numbers? Ang unahin mo ay yung nasa labas, yung 3 times negative 3. That's negative 9. Tapos yung the square root of 5 times the square root of 5, ang sagot doon ay 5. Kaya meron tayong negative 9 times 5. Final answer, negative 45. Balikan ko lang to paano nangyari. Kasi napakahirap na i-discuss to nang wala pa tayong lesson sa radical. Kasi third quarter pa yata siya. Ang nangyari dyan, mag-isip tayo ng similar problem. Let's say, square root of 100 times square root of 100. Anong lalabas doon? 100. Yung radicand. Bakit? Square root of 100, 10. Square root of 100, 10. So 10 times 10, 100. Parang kamukha lang nito. Square root of 5 times square root of 5 is 5. Okay? Kaya negative 45 yan. Sunod ay ibigay na natin ang values ni A, B, and C. Ang A ay obviously 1. Di ba? Parehong 1 denominator niyan. Ito 1. Ito, denominator niya 1. Kasi 0 divided by 1 ay still 0. Kaya allowed yon. A is 1, B is obviously 0. Tapos yung C ay negative 45. Kaya A is 1, B is 0, and C is negative 45. When you substitute it into the formula or into the standard form of the quadratic equation, ang lalabas ay x squared minus 45 lang. Kasi yung B0, mawawala yung linear term. So tama, yung expectation na walang linear term. So yun lang. If you want more examples or if you have more questions, feel free to comment down your concerns or queries. Thank you so much.